Good day, guys. This is a initial walkthrough, like review of purchasing a unit for Smarthouse prefabricated luxury container. So, check muna natin yung ano yung nasa harap. Ito yung luxury type na container van, container prefab ng Smarthouse dito sa Davao. Bale, ito yung nasa side niya. Yan yung outlet for kuryente, so diretso na lang siya itatali, i-coconnect, I mean. Then ito yung mukha niya sa likod. Bali, nabili namin to last month, so this month is already March 2nd. Ang price range nitong luxury type na container house is nasa around 170 to 190 na ito as of 2022. So walk through muna natin, then I will discuss the pros and cons ng pagbili ng container house and kung ano yung nagustuhan ko sa Smarthouse and ano yung hindi ko nagustuhan. Kasi madami ding nagbibenta na ibang companies ng ganitong prefabricated pero may patented na style yung Smarthouse, my brand talaga. Okay. So, ito yung nasa harap. May, ang free niya is dalawang bintana, isang pinto. Then, check natin kung ano yung nasa loob. So, sa side, yung ano niya, tsura niya. Yung additional door sa gilid ito is pinagawa lang namin sa iba para may another exit kami for side ng bahay. So, ito yung itsura ng loob niya. Medyo maliit siya tignan sa video pero malapad siya. This is around 10 feet by 20 feet. So, medyo makulimlim ngayon kasi hapon na. Then, maulan. Oops. Okay. So, merong free na switch sa light. Wala pang kuryente. So, walang ilaw. Ito yung light niya. LED light. Then, may dalawang libreng saksakan. Yan. Plug and play na. Okay. Medyo makalat pa dito. And, may free na din na plangka. Yan. So, diretso na siya. Kakabitan ng kuryente. So, ayun. So, initial thoughts ko sa pag-purchase namin ng nitong prefab is okay naman yung ano, resulta. Meron lang akong mga na-disappoint lang ako sa ibang ano aspect nito. So, i-discuss ko yun ngayon. Like, ano yung pros and cons? So, ito yung ano niya, pros niya. Ay, cons muna tayo. So, bale, yung cons niya is one, is yung delivery. Kasi, ina-outsource lang nila yung delivery ng itong, ano, iba kasi yung
delivery na team, iba din yung installation. Then, they are outsourced by Smarthouse or contracts lang sila by project. Ganun. So, ang problema ko sa ang cons ng delivery is that madaming gasgas yung ano, yung mga ano niya, parts. Like, hindi masyado siya makita sa video, pero ito, katulad nito, medyo heavy talaga yung scratches niya. Hindi siya light, nasa moderate yung scratches niya. Ito, mas klaro siya sa actual. Yan, no? Ang taas niyang linyang yan. Ayan. So, each panel, meron talaga siyang gasgas na heavy. Moderate. Hindi naman heavy, pero moderate siya. So, if medyo pihikan ka or gusto mo maganda siya tignan, is kailangan talaga siya ipa-repaint. So, another gastos na naman. Ayan. Every panel, may gasgas talaga siya. Ayan. Mas konti pa yung gasgas ng labas kaysa sa loob. Ayan. Ayan. Ay, yan gasgas. Pero may ito gasgas. Hindi, ito, ano lang ito? Konting putik. Ito gasgas. Ayan, ang tataas niyan. Each panel may gasgas talaga siya. Meron ding some discoloration. Normal lang naman talaga may mga konting gasgas, pero ito nasa moderate na kasi. Tapos madami ito pa. Yan, gasgas. UP. Yan, UP. Yan. Tapos itong glass. San yung UP ito? UP. UP yan. Yan, gasgas. Yan, gasgas. So, in terms of kahit itong ano niya, yung overall na parang structure niya, may mga gasgas talaga, which is pwede namang maiwasan. Kaso pangit lang yung handling kaya ang daming gasgas. Gagastos ka pa talaga nito if gusto mo malinis sa tignan. So yun yung cons niya. Second is that yung installation niya is nasa 2 to 3